Yan eh, makatok ng kami kaya ng MacArthur Highway. Kayang Lele Ramar Village. Ating magkindang bibingka. Areta. Nilda Shelo. Yung sali ang bibingka. Kapentaya. Video sa kayo po. Ilan pong minuto ba yung mayari? Ha? 5 minutes. Oh, nyaman na. Ha? 15? Ilan? Ayun, yun, bibingka. Pinakamasarap na bibingka. Dito sa Pampanga. Ay, yung misis ko, bumibili. Ay, tignan muna natin. Ano to? Star market. Star margarine, pagpalaki. Tangkad. Ang pantangkad. Ba't may sampalo? Kasama mo sampalo? Yan, nalagyan ng ebon buro. Ito yung ebon buro. Ilang ebon buro po? Isang ganyan? Isa po. Ha? Isa. Ay, isa. Kala ko 10. Ayan, mangudkod ng ngungot. Ito, mangudkod ng ngungot. Mangudkod yung ngungot ko, kuya. Yan, ito mangudkod ng makayanan yung karimako. Kukomplin ka katang kukomplin, magsaka. Bigan po na. Ha? Bigan po. Ito. Magkaya mo itong? 50? Okay, itong pisalaw mo gato, 75. Ayan, kakabit din po yung pasyang na yung ito nga kayo. Hindi na yung pulong saging. Ito. Na? Ito ako mamay. Visit mag-video. Namo mag-video ako, visit. Pero may na. Ay, ebon buro. Yan, may ebon buro. Ebon buro. Toink. Toink. Mamahid na kayo po. Toink. Toink. Yan, ito may buro. Yan, pag manyaman yan, may buro-buro. Yan, minuto ka yan? Ha? 5 minutes mo pala. Ito, oh. Silon dala. Yan, pwede na yan. Kahit dinandeng ngungot, kahit yung mga ngungot, kahit yung mga ngungot. Kuya. Yan. Gari na ka? Ito ang sangkap. Ay, ini kayang tapong, oh. Sabi niyo po kay Wayne. Nabi niya, napon. Ay, ano nga ba? O, sige po. Sabi kaya kayong YouTube. Nalagay niyo po? Baby. Kuya. Karang-karang yung baby. Sige, bye-bye. Ayun po yung MacArthur Highway. MacArthur Highway. Magbibingka. Ramar. Okay. Sige.